guys! Good morning! Welcome back to my channel. Ngayong umaga ako'y mag-unboxing ng takore. Kasi ngayong summer, hirap magpalamig ng tubig. Kaya sabi ko kay amo ko, bumili siya ng takore. At para makapag-ipon kami ng tubig. And then, may inumin kami na malamig na tubig. Hindi yung mainit. Kasi maliit lang yung aming initan ng tubig. Yung electric pot. So, ngayon, bumili siya. At ako'y mag-unboxing. Para ako yung may-ari, So, ito nga siya. Harmonica Kitchen Star. Yan. Tingnan natin kung ano yung appearance nito. Ayan, cute. So, ganito siya. Singlish siya, kaya okay siya. Then, ganyan. Ang ganda pagbago talagang nangingintab. At saka, Kitchen Star, high quality. Paano ba siya? Hugasan ko muna siya at supukan. Kasi sabi dito, pag kumulo siya ay nag-whistle daw siya. Kaya, supukan ko nga siyang pakuluan muna. Talagang nag-whistle nga siya. So, yan na nga ang aking bagong takore. Ito siya. Itatayo mo. Then, lock. Hindi na siya mabuksan. Pag yung binuksan, ganito, tutumbahin. Then, gano'n. Kasi pag nakataas yan, hindi siya mabuksan kasi may lock dito. Hindi siya mabubuksan. So, it's okay. Mas safer siya pag halimbawa kumulo na yung tubig. Lagay sa thermos. Hindi siya mahuhulog. Ay, nag-ipon pa ko ng tubig kasi kulang pa para pakuluan ko. Ayan. So, ayan na siya guys. Puno na siya ng tubig. Kaya, subukan ko na siyang pakuluan. Kailangan to siguro nakatayo para hindi masunog. Kasi pag ganun, yung apoy, masusunog yung handle. So, ayan. Antayin natin kumulo kung ano yung sound niya.
ayan na nga guys. Kumulo na ng tubig kaya yun nagwiwiso na siya. Ayan.